Our Lady of Mount Carmel, Nuestra Señora del Carmen. Ito ang isa sa mga pinakakilala na titulo at tawag sa ating mahal na ina. Dinala dito sa Pilipinas ng mga paring Recoleto ang imahe niya galing Mexico noong 1618. At mula 1621, ang San Sebastian Basilica na ang naging dambana niya. Sa mahigit 400 taon nang nakalilipas, dumami ang mga deboto ng Our Lady of Mount Carmel ni San Sebastian. Lumaganap ang paniniwala sa kanyang pamamagitan. Kumalat din sa buong kapuluan ang pagsuot ng brown scapular at ang pag-asa sa mga pangako nito. Patuloy pa rin ang pandemya at sa harap ng palibagong banta nito sa ating kalusugan at hanap buhay, bumalik tayo sa ating mahal na ina at hingin muli ang kanyang tulong. Magkaisa po tayo sa isang novena na gaganapin sa pag-abang at paghahanda sa kapistahan ng Nuestra Señora del Carmen de San Sebastian. Ang novena ay masasabayan sa Facebook page ng Parokya ng San Sebastian at ng mga parokya, eskwelahan, communities at organizations na kasama sa pamilyang Recoletos. Tuwing alas 5:30 ng hapon mula January 20 to 28. Samantala, ang misa naman sa araw ng kanyang kapistahan ay gaganapin 6 p.m. sa January 29. Ito'y pangungunahan ni Jose Cardinal Advincula, Archbishop of Manila. Patuloy nating ipagdasal ang ating mundo, ang ating bansa, ang ating pamilya at mga kaibigan, ang ating sarili, sa ating mahal na ina, Our Lady of Mount Carmel de San Sebastian. Father Jojo, paano po naging dambana ng Nuestra Señora del Carmen ang Our Lady of Mount Carmel Parish sa Cebu? At bakit po siya tinatawag na La Limpia dyan? 1590s pa lamang po ay meron akong ermita ng La Limpia Concepcion. Ito po ay isang maliit na simbahan, maliit na dambana, ay inilaga po para sa Mahal na Birheng Maria. Kaya kung titingnan po natin, ang ermita ng La Limpia Concepcion, ang kauna-unahang dambana o kauna-unahang simbahan ay itinalaga para sa Mahal na Birheng Maria. Kaya po masasabi po natin na noong 1590s ay nandoon na po agad ang debosyon sa Mahal na Birheng Maria. Pero ang kanilang tawag po sa kanila pong patrona ay La Limpia Concepcion. Dahil wala pa pong termino noon ng o dogma ng Imaculada Concepcion. Dahil ang Imaculada Concepcion ay naideklara na lamang bilang dogma noong December 8, 1854. So bago pa po noon, bago pa po ang Imaculada Concepcion, ang tawag po ng mga Espanyol, tawag po noon ng mga Kristiyano, dito na po sa mga sakop po ng Espanya, ang devotion po sa alisinisang paglilihi kay Maria ay either La Limpia Concebida or La Limpia Concepcion. Kaya naman po dito po sa simbahan, sa ermita, ang tawag po nila sa kanila pong patrona ay La Limpia Concepcion. So, nasimula po doon. Kaya po ng pagdating po ng mga Recoleto noong 1621 sa imbitasyon ni Bishop Pedro de Arce, ay nadating po nila ang devotion na ito ng La Limpia Concepcion. At simula po noon, sa pagdating po ng mga Recoleto, ay mas dumami po ang nagsisimba, mas dumami po ang ikana po ay deboto sa La Limpia Concepcion. Kaya dahil po noon, napabisisyonan po na papalakihin po yung simbahan. At ito po ay nangyari noong 1718 na nagayaw po ng mas malaking simbahan, ng mas malaking dambana para sa La Limpia Concepcion. Ang imahe ng 1718 ay ito pa rin po ang imahe nakatalaga o naka-inscribe sa ating pong parokya dito po sa Our Lady of Mount Carmel Parish. Kasi po ngayon na itinatawag na Our Lady of Mount Carmel. So nakita po natin na siya po ay unang-una bago tinawag na Nuestra Señora del Carmen ay tinawag po siyang La Limpia Concepcion from 1718. At merong nangyari po na naganap na transition bago pa man siya maging Nuestra Señora del Carmen. Nagsimula po ito nung may deklaran ang dogma ng Imaculada Concepcion noong December 8, 1854. Ang Cebu Cathedral, nung maging obispo po si
Fray Benito Romero noong 1876 ay sinimulan po niya ang pag-celebrate, ang pagdiriwang po ng kapistahan ng Imaculada Conception sa Cebu Cathedral. Tapos mas umigting po ito nung mamatay po si Fray Benito Romero, pinalitan din po siya ng isang pang-ubispo na si Fray Martin Garcia. At dahil po doon, mas pinaigting po niya ang debosyon at pagdiriwang po ng Imaculada Conception sa Cebu Cathedral. At dahil po doon, minabuti po ng Monsignor Recoleto na inilipat po ang debosyon ng Imaculada Conception from sa Iglesia ng Limpia Conception doon po sa Cebu Metropolitan Cathedral. At ito po ay naganap noong 1895. Doon na nag-diriwang ang kapistahan ng Imaculada Conception noong December 8. At dahil po doon, ay yung ating po mga kapariyang Recoleto ay para bagang nagtatanong, anong mangyayari ngayon? Dahil nalipat na ang debosyon ng Limpia ng Imaculada Conception sa Cathedral. Kaya minabuti po ng mga pari pong Recoleto na papalitan yung magiging title po, Marian title ng patrona. At ang napabisisyonan ng mga tao at ng mga kaparian ay tatawagin po siya Nuestra Señora del Carmen, Our Lady of Mount Carmel. At naging madali po ang pagtanggap po dito, naging madali po ang transition dahil ang simbahan ng ating pong ang Recoleto Church, ang simbahan pong ito, ay sentro na ng Carmelite devotion sa buong Visayas at buong Mindanao. So madaling pagtanggap po sa kanila, madaling pagtanggap po ng transition. Dahil since 1622, ang mga paring Recoleto na po ay nagbibigay na po, susuot na ng brown scapular sa mga may sakit, sa mga mamamatay na. Kaya naganap na ang debosyon ng Our Lady of Mount Carmel sa Cebu at sa Visayas at sa buong Mindanao. Dito po ang sentro, ang simbahan ng ermita, ang simbahan ng Limpia Conception, ang sentro po ng Carmelite devotion sa Visayas at Mindanao. So dahil doon, dahil napag-isisyonan na lilipat na lamang po ang papalitan natin ang pangalan, so mas naging madali at mas naging masaya po ang mga deboto ng Our Lady of Mount Carmel, ang mga nasusumusuot, ang mga Cebuano, ng kanila pong ikangap po ay paglilipat o pag-transition from La Limpia Conception to Nuestra Señora del Carmen. Kaya naman po, ito po yung naging parang history, parang kwento ng imahe ng ating po patrona po dito. So siya po ay La Limpia Conception from December, from 1718 hanggang 1895 o 1900s. Tapos napalitan, nagkaroon ng pagbabago, napalitan siya ng naging tinawag siyang Nuestra Señora del Carmen from 1900 up to the present. Kaya ngayon pong taon, noong December, noong January 8, 2022, nakatanggap po na Episcopal Coronation po ang patrona at minabuti po natin na ating pong huwag kalimutan na para maging part po ng kanyang identity. Kaya niling po natin yung kanyang pong dating Marian title bilang Limpia Conception at yung kanyang title na Nuestra Señora del Carmen. Kaya pinagsama po natin para hindi po makalimutan yung kanyang identity at yung kanyang history bilang Limpia Conception. Kaya ang tabag po sa kanya sa mga deboto po dito sa ating pong parokya is Nuestra Señora del Carmen Limpia. Gaano ho kakilala at laganap ang debosyon sa Nuestra Señora del Carmen mula nang nalipat ang imahe sa kanya dyan sa parokya ho ninyo? Nung malipat ang debosyon sa bilang from La Limpia Conception to Nuestra Señora del Carmen, ay mas maging madali ang pagpapalaganap ng Carmelite devotion. Bago pa man dumating ang mga Carmelitas, dito po sa Cebu, ang mga mongha, ay ito pong simbahan ang lagi po binadagsa ng mga tao, bilhin niya ng mga tao tuwing kapistahan po niya tuwing July 15 para makalapit, para makipagdiwang, at para makasuotan ng brown scapular. So simula pa lamang ho noon, from 1522 hanggang ngayon po, ang mga tao po'y dumadagsa pa rin po dito, ang mga tao po'y nagpupunta po dito para masuotan ng ating pong ng brown scapular po niya. So dahil po dito sa kanya pong devotion from this parish, Our Lady of Mount Carmel, ay mas gumaganap din po. Simula po ng mga iba pong mga lugar na nabigyan po ng karangalan, awa po ng ibang mga bayan sa Cebu. Halimbawa po ng bayan ng Carmen ay may inspiration po ng kama po ng devotion sa Our Lady of Mount Carmel. O kaya naman po yung mga parokya po dito, may mga ilan na naging parokya, naging kapilya na idinig na kanila po inilaga sa Our Lady of Mount Carmel. So laganap po na sa iba natin yung laganap, patuloy na lumalaganap, patuloy na naging mas maigting at mas maging matibay ang devotion sa Our Lady of Mount Carmel magpahanggang ngayon.
Father Jojo, ano po ang mga sikat na pagbibigay-pugay sa Our Lady of Mount Carmel po dyan sa Cebu? Nakikilala din po ang ating patrona, ang Nuestra, Señora del Carmen na Limpia, dito sa Cebu bilang inahan sa Cebu. Natin natapos yung inahan sa Cebu bilang Mother of Cebu. Dahil ika nga po, dahil nabanggit po kanina, ito po ang kauna-unahan, ito po ang kauna-unahang tambana sa Mahalabihay Maria sa buong Cebu City. At ang imahe po natin, ang patrona, ang pinakamatanda na venerated ng imahe na Our Lady of Mount Carmel sa buong Cebu. Kaya masabi po natin na bilang isang ina, hindi lamang siya ina ng ating po Panginoong Diyos, siya rin po ang ina ng bawat isa sa atin at lalong-lalo po ng ina ng Cebu. Kaya po tinawag po siyang inahan sa Cebu. Father Jojo, ano ang mga kilalang milagro na mga naganap sa pamamagitan ng Nuestra Señora del Carmen La Limpia dyan sa Cebu? Isa sa mga kwento, mga narinig po natin, mga milagro ng ating patrona ay noong World War II, kung saan ay binomba po ang ating ang Cebu. Marami pong nasira, mga nawasak na mga simbahan, mga lugar at mga tahanan. Isa pong bomba nga daw po ang sabi na siyang pumasok doon sa loob ng simbahan. At sabi po ng mga tatanda, ay nahulog daw doon po ito sa paanan ng Mahalabirhen. At hindi po ito pumutok, hindi po sumabog. Kaya ito'y sinasabi nga po ng milagro ng mahal na ina na naging safe at naging ikangal panatag sila na hindi po sila pinabayaan ng mahal na ina na inahasubo ng ating pong patrona. Ito po isang bagay na sinasabi ng matatanda na milagro na ganap ng ating pong patrona. Father, paano patuloy na naipamamalas ng mga mananampalataya dyan sa Cebu ang kanilang debosyon sa Our Lady of Mount Carmel, La Limpia? Patuloy po natin pinapaigti at pinapatibay ang debosyon sa ating patrona, ang Nuestra Señora del Carmen, La Limpia, sa pamamagitan po ng ginatawag po natin na hulak sa Carmel. Paano sa mga Cebuano, ang sinulog ay para sa Santo Niño, si Señor Santo Niño. Ang bulak sa Carmel naman ay para sa Mahalabirhen. Ito po ipagsasayaw, ito po tinatawag na halad-sayaw sa pamamagitan po ng pag-aalay ng bulak na sa ating po mahal na ina. Ito po yung bagay na ibinibigay po na karangalan ng mga deboto tuwing kapistahan po niya na ibinibigay pong karangalan para maipakita ang kanila pong panalangin, maipakita ang kanila pong pagmamahal sa kanilang debosyon sa mahal na ina. Pangalawa po dito ay ang ating pong perpetual devotion para po sa mahal na ina na tayo po yung nakapagbigay po ng decree. Ano ba itong araw? Tayo po yung nabigyan po ng pagkakataon na mabigyan po ng permiso na makapag-sing po ng perpetual devotion para po sa ating patrona, ang Nuestra Señora del Carmen La Limpia. So this one way to promote the devotion. Pangatlo po dito ay sinasabihin po natin ang kanya pong brown scapular. So mayroon pong particular, special na brown scapular ang ating pong patrona. Sa pangkaraniwan ay kita po natin na ipapunan po ang San Sebastian na brown scapular. So dito rin po sa ating pong parokya, meron din po siyang brown scapular ang ating pong Del Carmen na Limpia. So sa isang side po nito ay naroon po yung seed ng Carmelite Order at ang kabilang side po nito ay yung siyang bulaklak. Dahil po si Maria, ang bilang Our Lady of Mount Carmel ay bulaklak ng Carmelo. Kaya nilagay po natin yan. So ito po yung ating point. Pinopromotin po sa ating pong parokya, sa ating pong ikanga po yung pagpapalaganap ng devotion para po sa ating pong patrona. So yung mga ilan lamang sa mga bagay na pinapatibay po natin, pinapalaganap po natin para mas maging smiting po at mas makilala po ng mga Cebuano at sa buong Visayas, Mindanao, ang devotion sa Our Lady of Mount Carmel.